Makinig, lalo na po yung mga fans po ni dating Senador Bongbong Marcos, yung kanyang mga supporter. Sa isang online survey daw ng isang kilalang pahayagan, ito yung Manila Bulletin, ha? Noong October 15 hanggang 17, tinambakan daw po ni BBM ang mga kalaban. Umabot po siya ng 668,000, ang ikang nakuha ni BBM sa online voting. Pumapangalawa, medyo malayo-layo po, si Leni Robredo, 220,000. Pangatlo po, si Isko Moreno at 52,000. Pangapat, si Bato de la Rosa, 4,300. Panlima, si Manny Pacquiao, 2,700. At Senador Ping Lacson, 2,200 ang nakuha. Ayun. Nasa linya po ng aming komunikasyon si Sir Art Samaniego, ang Tech News Editor ng Manila Bulletin, at siya rin po isang information technology expert. Sir Art, good morning po. Sir, magandang umaga po. Sir Art, tama po ba October 15 to 17 yung survey na ginawa ninyo, presidential survey, at nag-assign kayo ng bawat kandidato ng mga emojis? Is this correct, Sir Art? Apo, tama po. Opo. Nabasa ko ho, mukhang labang na labang si Bongbong Marcos dito, 668,000 dahil ang naka-assign sa kanya ay heart emoji, tapos o emoticon, tapos si Lenny, itong isa pa, pagkatapos si 220,000, tapos si Isko, number 3, 52,000. Paano ginawa ito, sir? How did you do this? Ang tawag po diyan sa ginagawang yan, reaction survey. Reaction, opo. Interactive way siya to collect votes from galing sa mga Facebook followers. Okay. So ginagawa to kasi may interaction eh. Mhm. So pag halimbawa bumoto yung isa, yung nag-increase yung halimbawa yung heart, yung kabila na supporter naman ni Lenny na carry yung emoji niya, yung reaction niya. Pero na-explain bumoto naman, na-explain naman ito before the survey, na-explain na itong heart, si BBM, itong si Care, si Lenny, itong si Isko, thumbs up, yung like, na-explain naman po yan sa kanila. Opo. Okay. Yes, sir. Go Kasi ahead. ginagawa yan ng ginagawa yan ng madaming mga kumpanya. Mhm. Creative siya of using the reaction nung na nirelease ng Facebook nung 2016 pa. So ginagawa to sa mga live events, kung sinong gusto mong pinakamagandang damit, mga ganon. So ginagamit tong reaction survey na to. How accurate is this, Sir Art? How accurate po ito? Sinulat din namin na hindi to accurate. Alright. Kasi pwede siyang ma-manipulate. So hindi siya reliable. Hanggat hindi mo nililinis yung data, as is, yung makikita mo, hindi siya ganun ka-reliable. Kasi napansin namin na pwedeng i-manipulate tong mga ganitong klaseng survey. Sino magmamanipulate? Kasi without mentioning anything, may isang outfit or organization na nagsagawa rin ng ganito, pero nadiskubre ng ilang mga netizen, mukhang sila mismo doon ang nagmanipulate, yung organization na yon o yung media outfit na yon. Sino sinasabi ninyong pwedeng i-manipulate? Halimbawa, sir, handler ka o supporter ka ng isa sa mga kandidatong to. Okay. Pwede kang bumili ng likes, pwede kang bumili ng heart, pwede kang bumili ng wow reactions. Sa halagang $3, makakabili ka na ng 100 na reactions. So ganun siya kadali. So para mapatunayan na pwedeng mangyari to, ginawa ko, sinubukan ko, bumili ako ng reaction. True enough, after few minutes, sunod-sunod na nakita ko na may pumasok na mga nag-react. At ang mga nag-react, ang mga account holders na to galing sa India, galing sa Bangladesh, saka galing sa Vietnam. Ito yung mga hindi ko followers, pero nakapag-react sila kasi bumili ako ng reaction sa halagang $3. Ano yun? Binayaran sila ng Facebook? Ganun po ba yun? Hindi po. Ako ang nagbayad dun sa kumpanya kasi mga legit companies to eh. Ang mga kumpanyang to, nag-o-offer sila ng mga kung gusto magkaroon ng maraming followers, bayad ka sa kanila.
Kung gusto mo magkaroon ng maraming reaction yung post mo, pwede kang magbayad sa kanila. Tulad ng nangyari doon sa isang media outfit na puro mga Bombay, mga Arabo ho yata Ayun, yun. oo. Ay, So, yun ang so nangyari. pwedeng ganun po. So mga Bombay at Arabo yung mga bumoboto, pero hindi sila mga Pilipino. followers o Hindi mga siya botante dito kilala. sa atin. Yung sa Hindi inyo, sila sir, kilala. yung sa inyo, napansin mo ba na puro mga Pilipino naman siguro yon at hindi naman siya mga Bombay? Opo, pero merong mga attempts na meron ding mga Vietnamese. Pero ang ginagawa namin kasi pwede naming linisin to. So pwede siyang linisin eh. Sir Art Samaniego, IT expert, tech news editor ng Bulletin Today. Maraming salamat, Sir Art. You're welcome po. You're welcome po. Good morning. Nasa linya rin po ng aming telepono ngayon. Hingin lang po natin ang reaksyon po ng kampo naman ni dating Senador Bongbong Marcos, si Attorney Vic Rodriguez. Attorney Vic, good morning. Hi, Erwin. Good morning. Good morning sa lahat na nakikinig. At muli, salamat for having me in your program today. Alam ko na-explain na sa akin kasi marami nagtatanong, may mga nagtatanong sa akin nung isang araw nang na-post ko nga yung tungkol sa Rappler, may mga nagtatanong, paano raw nangyari yun? In-explain sa akin ni Sir Art Samaniego ng Manila Bulletin, siya po isang tech news editor doon. Sinasabi niya, nakakabili pala ng ganun. Pero ang problema, mga Bombay, mga Vietnamese ang magla-like. Ganun yata ang nangyari dito do sa Rappler na puro nakuha ni Madam Lenny pero mga foreigner naman ang bumoto sa kanya. Pero ano po ang reaksyon niyo rito, Sir Vic? Mukhang nilampaso ng kampo ninyo ang ibang mga kandidato at malayong pangalawa si Lenny, Attorney Vic. Unang-una, nagpapasalamat tayo doon sa mga patuloy na tumatangkilik at sumusuporta kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Opo. Subalit, alam mo naman, Erwin, it's still more or less 7 months to go. So, ang mindset namin ay hindi nagbabago. We will continue to run scared and do everything within the legal means. Mapabuti pa yung kampanyang ginagawa namin for Bongbong Marcos. Ngayon, nung lumabas nga yan, nakaka-alarma sapagkat ang naging katanungan sa aming pagmi-meeting what do you do when the fact checker, who will fact check the fact checker when the fact checker messes up, hindi ba? So problemang malaki yun. Subalit yun nga, ang sabi nga ni Bongbong Marcos, let's give Rappler a second chance and hopefully they will be more careful and cautious this time around sapagkat naranasan na nila at naramdaman nila na hindi pala natutulog na ang sambayan ng Pilipino, nagmamasid doon sa kanilang mga ginagawang manipulation. So you guys he believes, Bongbong Marcos, na it was just an honest mistake. Is that correct? Kasi sabi niya, give them a chance. Di ba? Give them a chance, whether it's an honest mistake or not. Let's give them a chance to rectify what they did. And I hope they will realize that what they did is totally wrong and it's inexcusable. Pero maganda na rin yun para lalong makita ng taong bayan, lalong magmasid ng taong bayan at maabatan na yung mga ganitong uri ng manipulation sa media. All right, sir, I have the last two questions. Ano po? Si Lenny Robredo, nag-iikot-ikot na, maring alam niya o hindi niya alam, mga karaban-karaban. Tapos panay na labas ng mga ibang mga kandidato, nandyan sa nagpo-probinsya na. Pero kayo, sir, parang you just taking it in a stride. Ibig sabihin, relax lang, cool lang. Kasama ba ito sa strategy ninyo na bahala na yung tao. Yung kung talagang mahal kami ng tao, then if people believe in us, then so be it. Di ba? Kaysa dito We are meeting with a lot of groups, Erwin. But we are very, very mindful. Yung bilin ni Bongbong Marcos na, siguraduhin natin that we observe all the basic health protocols. Huwag tayo maging super spreader, huwag tayo maging bahagi niyan. At yun nga ang kanyang ambag dito sa nation building na pinag-uusapan namin palagi. If we cannot be compliant as a presidential aspirant, paano pa pagka ikaw ang Pangulo na, di ikaw rin ang maglalabag ng lahat ng kautusan na yan. But it doesn't mean we are not doing our homework. Again, as I have said, we are running scared. We will continue to do everything within the legal bounds para lalo pang mapabuti yung aming kampanya.
May sinasabi ho kayo na unity. Does this mean na kung sakasakali lang, sir, alam ko napakalayo pa nito, 7 months, marami pa mangyari. But just in case, for example, yung BBM ang mapili ng sambayana na mamuno sa ating bayan. Ito bang sinasabing unity, does this mean yung i-include lahat ng sektor, manggagawa, mga kalaban, kaliwa, kanan, mga liberal, kasama ba dyan na kakausapin ng administrasyon ng BBM kung sakasakali, sir, siya nga ang piliin ng taong bayan para towards one common goal na we move forward, we recover from this pandemic? Tama yan, Erwin. Yan ang kanyang kabilin-bilinan ni Bongbong Marcos. In fact, yan ang binanggit niya sa kanyang announcement speech that he will bring back that unifying leadership back in the country when elected president come 2022. Makikipag-usap kami, makikipag-konsulta kami sa lahat ng sektor regardless of color. Pagka yan tayo po ay pinalad na maging Pangulo by 2022, wala na pong dilaw, wala nang orange, wala nang pula. Iisa lang ho ang ating katangian. Tayo po'y lahat ay Pilipino at tayo magsama-sama at magbuklod-buklod nang sa ganun makaahon tayo sa pagkakalugmok dala nitong pandemya. Sir, ito talaga panghuli na lamang. Sorry, I lied to you kanina. Last question. This will be my last question. May mga hindi naman nagpo-float pero nakikita ko sa social media. I'm sure na mo-monitor nyo rin na they're asking na pwede na ba ito BBM at Bongo, parang Bongbong 2022. Mga sinasabi yes na yes dahil at least ganun din naman daw yung style ng Bongbong Marcos, parang style Duterte. They believe na susundan niya lang, tatapusin as promised by BBM, tatapusin yung mga hindi natapos sa presidente at iba pang mga proyekto, yung mga hindi natapos ng kanyang ama. And then here comes Bongo, nakaalyado ng presidente. May posibilidad ba yun? Ano hong reaction po dito ni BBM? Ito mga lumalabas ngayon na Bongo as his vice president, sir. Everything is possible, Erwin, between now and November 15. Mm-hmm. At very fluid pa. In fact, ang dami nga nagtatanong how come you're not making any announcement kung sinong VP ang senatorial slate. Oo. Simply because the filing is not yet over dahil hanggang November 15 pa yung substitution. Even for the senators, Erwin, I know you know na many personalities have asked someone to file on their behalf at mag-a-avail nga ng substitution. Kaya we are not late. We're just being patient. We're just being cautious. And we're waiting until after this November 15 at malaman talaga sino ba yung mga tatakbo, ano ba talaga yung final alignment at alliances. So inaantay lang yung November 15, sir. Pero kung as is na, by November 15, yung sigaw po na bong, pwede ho yun, di ho ba? Pwede yun, but I don't want to put on spot si Senator Bongo. Yes. I cannot speak for him. Of course. But of course, it will be a welcome addition pagka nagkaroon ng ganyang alliance. Yung bong, triple B yun, building yun. Oo Yun nga, ang no? continuity. Ay, nako. Attorney Vic Rodriguez, is always nice talking to you on this program. Maraming salamat po, Attorney Vic. Magandang umaga po. Thank you.